Dave, reset ko na to. Bili ka ng alak. Nave, dalawa ng bili mo para hindi tayo mabitin. Sige. Pabili po. Ano po? 2x2 nga po, dalawa. Kumakalam na tong sikmura ko ah. Yun ah. Uy, buwang nagiinuman tong mga to ah. Di man lang nag-aya. Tamang-tama, nagugutom na ako. Masundan nga ito. Pre, naalala mo ba yun? Oo, naalala ko na yun. Oo, naalala ko yun. Oo, ito na yung alak. Oh, baka nasundan ka ng langaw dyan. Anong langaw? Si Christian, parang langaw. Diba? Pag may tayo, may langaw. Parang si Christian, pag may inuman, nandyan siya. Oo nga. Mukhang nagkakasiyahan tong mga to ah. Masarap ata yung pulutan nila. Nel, di ka ba nasundan ni Christian? Hindi ko napansin. Pustahan tayo, mamaya lang yun, nandito na yun. Hindi naman nadadaanan tong pwesto natin. Kaya malamang, hindi niya alam na nagiinuman tayo dito. Larang pulutan nat, waka pa. Nagwantahan ba? Ang ganda mo. Sarap talaga. Oh, Dami na ito, ang sarap. ayun na eh. Kaya lang, delikado yan. Pagdating ng Christian, baka makita po. Pulutan ang lahat yan. Malakas na pulutan yun. Sino yun? Christian. Christian. Yung malakas. Yung bangaw pre. Yung malakas mamulutan. Christian siguro yun. Yun nga. Malakas mamulutan yun. Yung pulutan natin. Malakas pa naman siya. Ano kayang pulutan nila? Makalapit nga para makita ko kung anong pulutan nila. Ikaw ba gumawa na itong pulutan natin, Kuya Romeo? Oo, nagkatay kasi ng baboy yung kumpare ko. At binigay lang yan sa akin yung natira. Kaya ginawa kong sisig na pulutan. Ang bait naman ng kumpare mo, sana all. Wow, sisig. Sisig pala yung pulutan nila. Ano kayang diskarte ang gagawin ko para makapunta ako dyan? Ah, alam ko na. Huwag tayo dapa ng langaw kasi malamang ubus yan. Brownie! Two! What? Two brownie! Brownie, two! Mapait yung kumpare ko yun kasi palagi lang bibigay ng pagpulutan. Gusto nyo. Brownie, two! Two! Brownie! Two! Two! Oy mga pre, nakita niyo ba si Brownie ko? Yung aso ko kasi nawawala eh. Binigay kasi sa akin yun ng bayaw ko kanina. Oh, hello. Bakit?
Ha? Andyan na si Brownie sa bahay? Sige, itali nyo na muna para hindi makawala. Okay na mga pre. Nasa bahay na raw. Yan. Tignan mo muna kayo sa bahay ninyo, baka ibang aso yun. Oo nga, baka ibang kulay yun. Hindi pre, yun yung aso ko. May palatandaan ako dun eh. Ano naman yung palatandaan mo? Nung dumating daw kasi sa bahay yung aso, dila ng dila sa amo niya. Ganun kasi yung ginagawa ko sa aso ko. Pag dinidilaan niya ako, dinidilaan ko din siya. Kasi nagdidilang kayong dalawa. Oo, pre! Pag kinakagat niya ako, kinakagat ko din siya. Kaya kaming dalawa, laging magkasama. Christian, ano bang lahi ng aso mo? Hindi ko alam yung lahi ng aso ko eh, pero mabait yun. Pero alam nyo ba yung aso ko? Hindi tumatawol yun pag may dumadaang tao sa bahay, kinakawayan ng buntot. Pre, cut mo muna. Oo nga pala. Kanina ka pa namumulutan na, kulang na lang kanin. Sige, pag may kanin, mas gusto ko yun. Oh, wala na tayong pulutan oh. Ang dami pang inumin. Sandali lang, may nakalimutan ako sa bahay. Oh, set mo muna bago ka umalis. Pero wala naman na kayong pulutan. Eh, ikaw ang umubog sa pulutan eh. Eh, hindi naman masarap yung pulutan nyo eh. Umalis ka dito! Awatin niyo ako! Awatin niyo ako! Awatin niyo ako! Umalis ka na dito, taka mo sa pulutan. Sige, umalis ka na dito! Aalis na talaga ako kasi wala na kayong pulutan. Ikaw! Ikaw! Run. Ikaw! Pag nabutan kita, pasarin kita! Kanina ka pa namumulutan, parang kanin. Kanina ka pa namumulutan ah. Kanina ka pa namumulutan ah, parang... Camera, action! Kanina ka pa namumulutan ah, kulang na lang kanin. Yeah!